got my coffee in my mason jar. We so fortunate we got this far. And I just wanna go far to the sky, but I don't even know where we are. We are here at Sibulan Airport at 5:20 AM. Ang aga namin dumating, so hanap kami siguro ng breakfast, then tatawid na kami ng Siquijor. So, sige, later. Kain lang kami. Ayun o, kakainin namin ito. Oo. So pasakay na kami ng ano ngayon? Spaceship. Ano mo, wala nga. Tao kung paano, kanina pa tao, bigyan ng tao. Ayaw ko pala mo lang, alam mo, alis yung dagat, di rin. Makulong ko. Ayun, paano ba ba? Lakas na lakas. Pasakay na rin naman kami ng ito siguro. Pas. YEBA. Dito na kami sa Siquijor. David. Sige, bye. Lapit na tayo. Hindi, paikot lang naman ito eh. Papasok lang kami sa ano, Blue Wave. Yun nga. Hello. Hi sir, good morning. Welcome to Blue Wave. Last year, nandito rin kami. Oo nga. Nalala ko kayo. Saan yung pool? Kaso yung isang kasama namin, hindi pinayagan sa lib eh. So, nakadalawang yaya kami. Oo, maganda dyan. Saan? Pool? Ayun o. Oo nga, ayun. May pool. May dagat dyan. Ay, matulog lang muna tayo. Papunta kami ng ano, Palitan Beach. Ha? Nagpas na? Hindi Marine Sanctuary. Dito lang muna tayo sa Marine Sanctuary. Balik na lang tayo doon.
Ano, cellphone mo, may mo? Yung ano. Cellphone. Baba mo na. Sige. Sigurado disaster to eh. Tulog to. May hospital pa malapit dito. Hindi na, itanong mo. Ano naman? Ang may ikaw pa, boy disaster. Ang mo ka. Ang kinagantay. Jump shot. Oo. Tara na. Sabi na. Na nga yan. Yan, pagbilas ko na lang. Mas masarap na yung malaki yun. Oh, yan mo. Sige, kainin mo. Kain na kami. Ay puta, paralo si Danya. Gusto ka na, Mims? Oh, paano? Uwi na kami. 5 seconds na lang, hindi pa pinapigyan ng puta. Uwi na tayo. Boom. Spurs Saan tayo pupunta sa susunod? Uwi na. Kambugahay Falls. Pupunta kami sa Kambugahay Falls, ha. Kita tayo dumamaya. Boom. Saan tayo? Sabi sa semento eh. Nakala, no? Pambago, ano, yung... Diyan, may stoppable eh. Parang Jolen. Nandito kami sa ano? Anong ano to? Lagaan. Lagaan baboy. Falls. Kala namin kambog sa... Yan, Trekking lang. Shit. iba pala to. Balik na tayo. Kuya, magaganda kami dyan, ha? Mas maganda yung tanching. Oo nga. Parang bagong laro yun. Mahirap dyan, lupa eh. Ano ba? Yung sa Rizal. Yung ano eh, parang gold yung Pilak ba yung pilak? Wow! So, meron, ano doon makikita dito, kuya? May falls lang din. Swimming pool. May, ano yung sinasabing cave? Meron din dyan. Meron po. Maliit lang. May slide lang. Tago sa hotel namin yung kuya. Tagos sa hotel na natin. Anong, ano na to? Bayan. San Juan, ha? Lasi na to. So nandito pala kami sa Lasi ngayon.
Galing kami kanina sa Old Balete 3. Then after ito, puntahan pa namin isang falls para ito, bali nagkamali lang kami pero okay na rin dahil bago, iba naman. So meron lang siyang entrance na 50 pesos, then yung parking ng motor 10 pesos. Tapos lakad lang. Lakadan. Baka wala ang tubig. Natuyot sa El Nino. Ang taas din. So update ko kay mamaya at kakapagod pag nasa baba na. Bye. Malalim. Di ba delikado dyan? Kita mong ilalim. Hindi. Eh, doon, coral siya. Coral. Huwag kang titig. Nakatalikod. Teka lang, uy! Ari, dapit. Ani ra. May tao nga yun, ah. May tao, gan. Dito, nandito na nga uli siya. Nakatalo na.
Sige.